Di ba baka kakasinsin? Baka tayo pa bagay tayo? Di ba nagaduba kami? Sana all. May umayon, mabuti nga kon. Okay na na. At apay ba inuman? So what's up? What's up kakasinsin ko? Napipintas ko nagagwapo. Ayan, ano tayo man pinapintas kakasinsin yon. One, ano to sa away kakasinsin? One, nag-vlog, amanta akwa. Simurta kini kuyang ko, agpainom kami ti baka. One, kas nakita yung tatay dyan ti teaser. Kat kaduan da garod, ana. Welcome to my YouTube channel, Kasinsin TV. Ayan. Kung nag-jipay barbaro ti channel ko, ulit manon. Click the subscribe button and the bell notification tap na ma-update kayo latapikan ka na yun. Iti videos natin kasi siningaw na pintas. One, katata kakasinsin. Simurta gamin kini kuyang kung agpainom ti baka. Wow. Kat, apan tayo. Aman, ate kat, buhay probinsya ngamin kakasinsin nga vlog. Sana all. Mayat ato'y ma-enjoy yung kakasinsin. Kaduanda ko. Intayon. Agintro tayo pa. So ayan kakasinsin. Ang sasablak ulit. Apan tayo karod na nagpainom ti baka. Ana. Painom baka vlog. Let's go! Ayan kakasinsin, ne? Sa bali mo ta reflection na nga yan. Against the light kakasinsin, Pagkami talaga, naman enjoy ko talaga ti away kakasinsin ito kasi murotak talaga, aman! Sana all. So atan kakasinsin, nakita yun ni kuyang ko. Apang kami agpainom ti baka, apang kami di bakaan, won. Ato ti away, kakon ko nada, won. Kung namin, no, amuyo ti away, nakapaspasyal kay aray po. Sakit ti mata. Kakasinsin, apan mikitan adi baka ni kuyang ko. Yan, Ata ba set? Ayan. Diba, naglawa ti bukirin ito'y. Ayan, me. Mano baka ba? Yan kakasinsin. Pang kami dyan ti baka. One. Ne. Ada yun, kakasinsin ti baka. Wow, napatikitan. Atane, tayo pa inuman. So kasi nagpainom ti baka kakasinsin, kailangan nga pan kami agala ti danom, malamang painom garon. Dito kami taltalon ni Allah. Pumamatsamot. Makain inom di bakan kakasinsin na malum kami ngamin na paano. Yan. Nagpudot. Nagadayo ti kailangan nga pagnain kakasinsin bago kami makadanon ito. Ni kuyang. So ata kakasinsin, agalak ti danom itoy. So yan tinagana ato yung repeat! Oh no! Tapan ko ipainom di ba? Ayan. Sige ba? A few moments later. So ayan kakasinsin ni makikita yung di baka. Umiinom! Kasi tagpainom ti baka. Awan ma-content ko tatakasinsin iso nga atoy ti aramid dakwan. Painom ti baka ito away kon nami. Wan. Kat nag-enjoy. Agi di madin naka-experience iti agpainom ti baka ita. Sure. Mamimiss nyo itong mga ganitong event. Kon ko naman. Sana all. Kat nakaduwa nga timba di baka min. Ata kasinsin. Ata nga baka ni nagadutin inuman na kakasinsin, nakaupaton. Napayat ka pa inuman dyan, anak na nga Ayan. Kita nyo maati, bukirin mini naglawa. Nung akong paidanom na tama di pagdutudo. Tiyun. Ikaktimod ng touch kakasinsin.
baka kakasinsin. Baka tayo pa bagay tayo. Di ba nagaduba kami? Sana May umayo. Yung tip, ito nga ko. Okay na na. Ata pa inuman? Ay, ata. Di ba? Ngayon na, di ba? Adi timba, baka mabita. Ngalak may mesa? Na? Saan nyo mat? Ada gamin libre nga danom ito ni iti repeat kung kunanda. Repeat sa Ilocano. Matik amuti ko Itagalog na. Ata ni kuyang ko ajay kadwa. Di ba ka makisin selfie? Wan kita tayo dito marami damdama kasi atan ka kasinsin. Ato di ba kami nalpasan nga minuman ti manong ati baka kasinsin. Nagrikat ganti kuwag painom bala ti baka na. Tapos naglakang kailangan pa iti agsado sa dos dyan. Malamang. Wan. Kailangan pa nga ipastor. Kapin na sa badyo naglabong utan. Yan. Mangmanganti ruot. Ruot is damo in Tagalog. What? So kasinsin isubli tayo ajay timba. Ato yung timbay dyan tinagalan tayo tatay. Wan. Touch ka kasi sinito yan ti away mi nga nagpintas. Yan, nagmayat iti away na mapan ka toy probinsya ang dating. Kataltalo na. Wow, di ba nagpintas ha? Sana Ayan ti taltalon me. Di ba naglawa ka kasinsin. Nga mamang pa itudo iso nga madi kami pa nga ay nga basta ajay. Basta agraap kasday. One. So ayan kakasinsin, andito ako ngayon sa Nabaatoy kubo-kubo. One, pinagbirong na ni kuyang ko ta naglamis. Nagpudo gamin mat one. Nagriga gamin tagpainom ti baka kakasinsin ket itatak pa lang tatani. Dili ko dis ay di taltalon me. So natakasinsin habang datoyak pa lang ang urahin ni kuyang ko Jenny tanapanso na nagpainom ti baka. One. Katag shout out na kay lang. One. Mahal na mahal kayo gamin ng aming kasinsin. Shout out for this vlog. One. Kat kini. Shout out to J-Pop TV. Ayan. Next is kay Gailian Aguilar. Shout out Gailian Aguilar ng Isabela. Next is shout out kay Ilocano Akgarod. One. Next is shout out to Angeli Faith Corpus. Next is, shout out to Althea Galvez. Wow, kaya talaga kakasinsin ko na nabibinas yung nagugwapo. Next, shout out kini Catherine Joy Labayog. Ayan, katagajimatik pa na shout out kakasinsin. Shout out pa lang iti aramid ko kakasinsin ana. Shout out muna kayo. Wala mo nang promote kasi ang promotion is medyo matagal siyang gawin. Kaya shout out na lang po muna ako ngayon kakasinsin. Sana AIDS maintindihan nyo ana. One, kakasinsin tali. Hindi parang pindas natin kasinsin nyo. One, kapag ni kuyang ko. Damdamata. Di ka muna niya papanan mi. Tata lang namin talaga rimuar. Ate kat agsaserve ka kwa. Travel vlog. One, kini. Puro amo na tagal ni Jibalayon. One, kung may stress man, kakasinsin isong iti mo tata. One. Diba? Napindas si kasinsin nyo, ibagay yung mata. Ano tayo antibokid. Away ko na natin Ilocano. Ganda makakasinsin. May stress. Uray lang ni kuyang ko. One, kahit ko talaga magpa-share pa iti away. Wow. A few moments later. So, kasi kakasinsin, uray ni kuyang ko, awang muton, may stress man. Imbati na, may stress ka kakasinsin, naguray man. Sane, sabla di talo. Napukaw ni kuyang ko, kakasinsin. Baka napan mo nagala iti masarsari mo itan. Ayan no. Nagbara ka kasinsin, nagbara. Ajay suna. Ajay. So ayan ka kasinsin, uray lang talaga ni kuyang kon. Tatak pag uray ana. Nagbayag. One, kut ay na uray lang ta. Ala pa paparan mi nga sa Bali. One, adto apan mi alam nga sa remote kunada. One ka kasinsin. Siyo madamdama ulit. So ayan ka kasinsin, adto yak pay lang. Agpapariir. Agpalpalami is iti angin, iti away ko na namat. Wala na nagmayat gamit iti. Nagmayat ka talaga pa share ti away ka kasinsin. One, share ko lang. Aman, mamimiss ko kami talaga iti ubing kami ti away ko kuwa. Agkinamatan kami, kasdyan. Iti talon, kasdyan. Sana Wow, Munti- naman.
Kadamdama pang kami agkita tikwa kini kuyang ko sa remote-mot. Masarimot-mot mi nga masidas jay. Damdama pang kami agkita ti saluyot, kas jay, sabong ti karabasa, ana kita bakit dati umumay na ko. So ayan kakasinsin, nadatuyak pa ilang anawan. Damdama kami ulit nga gawid kini kuya. Damdama kami pa nga gawid ni kuya. Enjoy ko pa lang talaga iti away. Tani first time ko na pan ito makit kita yung magkuni da na tabalayon, da na tag-bla-blagon. Tani madigayon mabalin rumwar kakasinsin. Kuni nagmangam ito'y away. Nagmet iti angin. Pulpul o iti ang angin. Naglamiis. Sana all. Mas lalo talaga po pintas at kasinsin nyo. Wow, naman kakasinsin kat. Sana is, ano man nun? Abangan nyo pa ito sa marsaro nga vlogs ko nga provincial life kat jay. Kat no daman iti amuyo, i-suggest yun no kung ano. Ano ti kayo yung ipaaramid nga, anya man nun, nga vlog nga probinsya kasi provincial life ba kasi jay won tapagulura lang kini kuyang ko tani makaawi da mo laon tani nagatul mo kakasinsin aman nagatul nagdigos ako bago ito yung maligayam dapat gayam ko damdama ako ngagdigos ana kat damdama ulit so ayan kakasinsin agawid kami na paawid kami pero apan kami pa agada iti saluyot wan nagmeta talaga ti biag iti probinsya nakakasinsin ne kaso dapat ano makita ti rupa natin kasinsin yung napintas naglikig ug kinasi natin nga kamera apan ta agada ti saluyot kakasinsin so ayan kakasinsin agala kami ti saluyot agito iti masisida ti probinsya kakasinsin saluyot iti ka probinsya nagbiit lang agala ti si Daon ito madigay ta city yung akwa na alas awan tila imas nga si Datta akwa gulay iti ka free amin itakwa ka kwa nagingina nga ikas jay madikayat may ito'y ayan mitakwa diba ang ganala kami kini ko yung iti saluyot si dami itong ravi wag saluyot sino tinakarandanas ti agal alati sa luyot iti bang bangkag kas jay kakasinsin nag-comment kayo padalhan kayo no kwatsar diba sa luyot naimas ato nga isagpaw irabong kas jay amo iti rabong agala iti sa luyot ana mali kayo mabarbaring tani naghagar dati kasinsin yun ni utakwa nagpudo kami kakasinsin man kakasinsin no, ito na yung nakuha kong saluyot. Nagado sa ok, nagbasi na nakatel ko nga saluyot kakasinsin. May stress ako. Diba? Apang kami pa dini naghagaw ito kasinsin nyo pero nagpintas na tawag! Sana all. Yan. Sa tato naman against the light. Agre-reflect na pintas nga rupak ajay ko. Ajay araw. Sinag ni Apo init! Anya ba ako ang latan? Paruton. So ti panagala ti babasit ka kasinsin kat paruton latan. Yan, nagparparot kami iti saluyot. Ay mas nga masidato eh. Di madi nga sila gini piling rich tao ay na may stress man. So ayan kakasinsin nata nati vlog ko at tanga nalpasan nagawid kami kini Kuyang Kon kat maraming salamat sa nanood sa aking vlog ngayong araw na ito ayatin kayo amin kat salamat iti pagsubaybay iti di vlog na iti kakasinsin yung napintas kat agijay ulit man agijay barbaro pa lang itayan ti YouTube channel natin kasinsin nyo click the subscribe button and the bell notification tap no ma-update kayo kanayon iti videos natin kasinsin yung napintas kat ato yan nagawid kami kini Kuyang Kon dito na nimunan kat apang kami mahal ko kayong lahat kakasinsin bye